Nurse? Sakit akong heart. Nurse. Hey. Oh, stricto ha sa mga nurse. Ay, drink water. Dapat sleep jogging kahit ikaw. Wow. Hi there. Yani here and welcome to my channel. Please like, comment, subscribe, and hit the notification bell to get updates when I upload a video. Hi guys, this is Yani and welcome back to my channel. And in today's video, mag-imo ko og Friday the 13th video because na-shock man ko pag morning. Hala, Friday. Did you ko lang ulit ako na-shock ko pag morning. Pagmata na ko yung hala, Friday the 13th, mandayron. So I'm gonna do a video. Hopefully I can post it today as well. Tonight rather. And nagplano ko nga manglimpyo ko today. Akiton ta mo sa situation sa amo ang sala. And then, wala ko nag-expect though nga mahuman ako siya like today kay I'm working at the same time. No, not at the same time. I'm working so naara ko'y break and then gamiton ako ang 1 hour break and then after work sa paglimpyo sa balay. So, I'll take you guys with me. Manglimpyo ta since it's Friday the 13th. Siguro magluto pod ko and then i-include ako sa video. I think lami ron ako. And I think lami ron ako ang maluto kay na-obsess ko sa Korean kanang cooking vlogs bitaw. And I'm gonna start working para paspas ko mahuman and then buhat na sad ko sa akong trabaho sa balay after work. Alright, so just a quick update. Nag-check ko sa akong work email after na ko kanang himo sa mga updates. So dili ko mutuungan na atay bad luck today. Because I just received my salary, which mawala rin gihapon tungod sa bills, but still I feel so blessed because na ako'y work bisag sa panahon sa pandemic. I get to keep my job, I can work from home. So hindi ko maayo og words, but I know a lot of people are really struggling, have been struggling since February pa, and I'm not even sure if naay mga tawo nga nawagtangan og job dayon nakakita ba sila dayon og trabaho because they also have to pay their bills, ilang apartment, wala ba sila napapahawa. So grabe jud, as in grabe kayo ang struggle, grabe ang kahadlok, especially ako kay what's gonna happen to me if mawala ako ang job. Mura ginana bitaw and I don't have and then ako ang savings kay depleted na. So I'm really hoping na ma-okay na kita na no and things will go back to normal. So I'm gonna continue working because I can't lose my job, especially at this time. And estudyante pa ako ang bana, so aja. Right, see you in a few. Himo ko hot choco kay medyo gigutom ko, wala pang mugo nakakaon. Hot choco. Kasi mingaw kayo magpuyo sa abroad ka ng wala kay kasturya, wala kay I don't know ha, sa amuan lang ang situation kay wala gid ni kaila dire. And if ever manggani na ami mga kaila, hala, murag na ko na kung runggan. Nisiyok. If ever manggani na ami mga kaila, dili ra gihapon namo kanang makuyog per me bitaw kay busy kayo, especially ara ka puyo sa syudad nga paspas kayo ang tanan. Wala kay time mo chill kay daghan kay bayro nun, mao sa problema kay mahal man mo puyo sa kanang duol sa syudad. Labi na sa syudad. And then, yeah, puro work. Kasi ulipon jud kag trabaho kung ari ka sa gawas mo. Puyo bitaw. Depende po ha kay, especially kami, 4 years ago lang may nag-move din. So, nagsugod jud ni sa pinakasugod. Kanang walang-wala ka, inanaba until slowly, with the help of Tita Odette, kanang nahimutang yun mo yung mga ginanaba. So, I'll forever be grateful kay Tita Odette. Though dili siya matanawan nga vlog because bisa dili siya kasabot og Bisaya. Nagunahon ako actually nga himong Tagalog akong vlog. Kay dilim sa kumaayo ng English. But kanang bitong in a way ma-improve akong Tagalog kay Tagalog mong gud ang mas gamit ni para sa ako compared sa Bisaya. Nagalan jud kayo masulod sa ulo. Because I'm alone. How's your Friday the 13th, ha? Maghimo akong video. Friday the 13th? How's your Friday the 13th? Pretty good. Enjoy your OJT. It was okay. Magluto ko og kuan. Gi-change na ko ang setting sa camera. Okay naman. Kuan, magluto ko og kadtong Korean noodles. Alright. Sige. I'm excited to try them. Okay. Kani di ay apple cider vinegar gummies. Kay lamig kay siya. Awa akong kuan gummies nagpilit inside.
Yeah, murag halfway na ko or more. So, dili na ako mahuho. So, I'm gonna use a fork. I take 2 gummies morning and then 2 at night. Nakalimot ko gahapon. Lami kayo. Magluto kog duha. And then, sulayan ako butangan og kanang rice cake. Di ko kabaloon saan siya pagluto. Pero kaya na pagluto mo siguro ni. Sige, lunod na ako ang duha ka noodles. Dili siya masulod. Pero, matarong rin ako later. Ani na siya karon. And then, ada na to sa iyahang sauce. Natili na mahot doon. Kaya halang ra kayo. Okay, we'll try that. So, butangan ako siya og duha ka eggs. And then, duha pud ka cheese. Niya rice cake. Yum! So, mag-slice ko og pickled radish. Alright, so man akong work. Ang daming super fresh, mamalit ni og pagkaon. Kaya wala namin pagkaon sa balay. Kani lang kay oversized nga jack nga hoodie. Ano. So, I think, yeah, I'm good. You good? I'll bring this. Wala ko na-achieve tonight. Nanabi ko ganina. Nga manglimpyo ko. Like, sugdan ako panglimpyo pero wala gid kinasugdan. So, it's gonna be done next inika weekend. Yeah, because 1 hour namang ko doon nagluto ko ganina, di ba? So, naam ko ko'y plano magibungkag na ko siya, ganahan ko mag-set up og kantong among Christmas tree nga kausara gyud na mo gigamit. Kausarahan ka duha. Kausa. Murag kausara no. And wala ni ang among apartment kay wala siya elevator. So, man struggle kayo basta mag-laundry, mag-shop, mag-grocery. Hi! Good evening! Mao to siya nga kung neighbor ang ni-save na ko katong nalakin ko, no? Yep. No, eh. Tugnaw lagi. Hugaw kaayo ang fall. Malay nakabatik. So, awa. Puno kaayo din So, inigbalik na mo. Maybe dira na may mag-park. Dinha nga side na ay sige ka aksidente dira. So, kuyaw kaayo. And then, dili sad na mo makita. So, kung binuangan yung mga sakyanan kay mausad na. So, mo na yung na-set up na. Oh Lord, it's so cold in here. Grabe, tugnawa sa sakyanan, oy. Heat my face. Sikot ka tugnaw sa nagawas nga hangin before mo init. Papaniinit. It's gonna take a while before mainit. Blurry pa kayo ang mga windshield, so I have to wait. Hindi sa ka mo drive, eh. Yeah. Paan eh. Kinahinay naman siya. Muna nakapait na rin. Kay kanang sa tugnaw ba? Ako kay kong pasalamat aning car seat heater. So, amo ang buhaton karon is mag grocery. Marshalls? Oh, sige, Marshalls The na kayo. reason why is because mas una mag-close ang Marshalls kaysa Stop and Shop. Okay. So, naarami paliton nga kanang para sa kuan kanang laundry ba? Isa sa akong mga favorite na areas din sa Marshalls. Full of skincare. Mga inanak. Ooh! Nasa dindot kayo nga cookware. Grabe nga na po ani, oy. As in, tanawa, good, oh. Dako, kaayo siya tanan. Cookies. And then, naa siya chocolate nga cupcakes. Gagmay. Mini cupcakes. Mauni ang rason nga nung manambok ang mga tao dire. Like, look at that. 245. Self-checkout me. Kay daghang gali niya. Welcome. If you have your Stop and Shop card, please scan it now. Thank you for using your card. Let's do this. Hindi na ang discount sa layers ba so? Na may nusa ng $2. Okay. Sige go. Your total is 98.72. Please wait. System processing. Please follow the instructions. Iwas dito yung mga receipt. And then, dire ka mo pay. And Please remember to Okay. check your receipt. Taas ay. Thank
Thank you for shopping at Stop and Shop. Taas kayo. Long receipt and Taas kayo ang bayro nun. And we are heading home. Murag mahadlokuhan kung ako'y mag-drive niya, isara ko kabuok. Kanilin niya ako. Kalasangan. Modeling na sa movies, no? Awang dalan. Kuya kayo, no? Ngit-ngit. Ay, binilo. Grabe katugnaw, uy. Naabot na gid mi. Whew. Katong container nga pang veggies o fruits, nga maka-preserve siya sa veggies and fruits kanang longer than usual. Kaya per mi madautan og veggies. So pagpalit na mo ani kay wala na mi nadautan. Palit mi og moon pa itungod ni Jokoy. Gimingaw na kayo kog mang inasal. Ilhiray lang din. Dili, Senyor Pedro sa Pardo, lami kayo. Tanawa, mo ni ang dinner na mo tonight. Yay, thanks, Han. So, mo ni among sudan, chicken, and then rice. Magkinamot ako. I just really want to give you an update. Nagyuday siguro something ang ang Friday the 13th, you know, kay nag-edit ko and then nahuman na ako siya. Actually, tulo ka videos ang nahuman na unta na ako, pero wala pa na ako siya na what do you call this? Na wala pa na ako sila na export and gi-move na ko ang files pero gibili na ko ang katong mga videos na abil at tong akong gi-edit and then wala na, dili na siya mo play and pag-research na ako just in case you're using KineMaster as well. If nag-edit mo og video sa KineMaster, ayaw i-change ang name sa inyong folder, ayaw i-move ang mga videos kay dapat naa siya sa original jud nga folder or kung asa man ganing mo siya ibutang when you were editing. And dili na ko maka-remember kay kadaghan ako siya gi-move, kadaghan ko nag-change og folder name, so dili na ako sila mabalik. And so I'm going to start from scratch and tulo to ka videos, sakit ka siya sa dughan. And yeah, so I am really sad. Well, I learned from it, so mo na pinaka-importante. Alright, thank you so much guys for watching and I hope that you enjoyed this video. Please stay safe, healthy, and always take care of your mental health. Bye, see you next time.